Daghanag kamatis eh. Daghag kamatis mga labs oh. Daghang kaig bunga. Diri sad oh. Tara, ang init. Ang init. Ay, daghang hinog. Daghang kaay bunga, oh. Lapit na itong mahinog. Labs, nakapag-harvest tayo ng ating pangalawang harvest na natin ito at saka marami pang bunga doon mga labs. Yung ating pero look oh, mayroon na tayong makain ito ulit. Umaga, bukas ng umaga at talong. Ito lang yung talong pero actually naka-harvest na tayo ng ilan. And then itong ating kamatis, no. So marami tayong kamatis, marami tayong kamatis pero dahan-dahan ko nang kinuha yung mga hinog-hinog. And then kukuha din ako ng hilaw kasi masarap igisa ang hilaw mga labs with gulay. Mga labs, so ngayon, kailangan ko ng gumalaw-galaw din paminsan, no? Paminsan galaw-galaw time din tayo kasi nga, andito lang tayo sa bahay. So ngayon, kailangan kong umalis para bibili ng ating mga kailangan. Wala na pala akong garlic, wala na pala akong onion. Bibili ako ng shrimp, na wild caught na shrimp, mga labs. And kailangan lang natin mag-lipstick konti, no? Mag-lipstick tayo konti. Tika muna. Parang ayaw kong umalis sa bahay. Gasta ka lang mag-istedeta. Parang ang sarap lang mag-isti sa bahay. Charot, ang sarap, diba? Ang sarap. Pero kailangan na natin umalis kasi ang ating asawa is nagtatrabaho, no? So, para naman meron siyang makain mamaya or bukas. He's working tomorrow. Oh my God, he's working tomorrow, I think. Alam nyo ba, ayaw ko talagang lumabas mga labs kasi parang magastusan man ako mga labs ay. Pero at the same time mga labs, kailangan man talagang lumabas. Kailangan nating driver's license, credit card, obviously, no? Kasi nga, hindi tayo maano kung walang credit card. And then, dalhin ko din itong bank card ko kasi nga, just in case yung credit card hindi gumagana. So, kailangan din natin yan. Alam niyo, sinabihan ko si Tami, gusto kong umuwi ng Pilipinas. Sabi pa niya, parang naano siya, pero sabi niya sa akin, it's up to you. If you really wanna go, if you feel like going, you can go. O, diba? I can go, mga loves. No? I can go. So, anyway. So, yun lang yung sabi niya. Sabi ko, I cannot really leave you. But, sometimes, ang naramdaman ko is, I want to go back to visit again, even just a quick time. Pero, alam nyo na ang gastusin, and then iwan ko sila, bibli gasto, kawawa si Tami, walang magluluto, magbahog pas bahog iring, ginawa ko. So, kaya, yun, sabi ko sarili ko, wag na lang Tamimoy, wag na lang. Ako na lang aalis Tamimoy, dito na lang ako, hindi na lang kita iwan. Andito na tayo mga labs, no? Kailangan lang natin hanap ng organic na gulay. Gusto kong magsabaw ba? Gusto kong magsabaw ng dito garlic. Dito yung garlic nila. Let's see. Grabe ka pula. Nakuha niyo So, ngayon mga labs, tapos na ako, no? Bumili ako ng tawag nito, shrimp. Yung wild caught na shrimp, bumili ako. And then yun, mga gulay halos at saka yung beef. Kasi gusto kong gumawa ng sabaw. Hello mga loves! So yun, tapos na tayong nag-grocery. So pauwi na tayo, no? And yun, kailangan na tayong umuwi. Oopsie. Anyway, so ang binili ko lang sobrang liit lang mga loves. Dalawang shrimp, lulutuin ko yan with Tami's pasta kasi meron ako nilutong pasta kay Tami. So, yung pasta lang is nag-promise kasi ako kay Tami na lutuan ko siya ng pasta and then with shrimp. So, ngayon nagluto ako ng pasta kagabi and then walang shrimp kasi
Iwan ko, maghanap ako ng hindi, yung shrimp na hindi wild kasi para maluto yung mga old shrimp namin, no. So, hopefully, hindi ito ma-defrost kasi nga, sobrang init ngayon dito sa sasakyan. Nagmamadali nga ako para hindi ito masira yung shrimp kasi frozen pa siya, no. Pero itong sasakyan na sa harap ko, sobrang bagal, no. Nandito tayo sa 40, na 655 man dito. Kaloka talaga. Doon sa Facebook ko, alam nyo, I think alam ko na kung ano yung business ko. I think akala ng mga ibang Pilipina po natin na nagbibinta po ako ng AFAM or namimigay. Kasi ito, tingnan ninyo itong mga comment, mga loves. So grabe, ang dami talaga. Hindi lang yan mga loves, ang dami. Hindi ko inopin lahat kasi sa kaka-scroll ko sa private message. Plus, nandun pa sa reels na nagawa ko. Ang dami pong nanghihingi sa akin na mga AFAM, and also sabi pa nila ito po yung mga nila, yung mga buhay nila ba, yung widow sila, and then or meron silang anak, wala silang partner, ganon, mga nasa 60, 40, iba't ibang klaseng edad, pero naghanap talaga sila na kahit ano daw, kahit matanda, kahit basta mabait daw, kahit anong edad. Yung dami talaga until now, marami pa pala talagang mga kahit mga nanay at saka mga na gusto ng AFAM, no. At alam nyo ba na hindi basta-basta din maka-AFAM mga loves, oy, or sino man yung mga ibang lahi niya, kung saang bansa ba yan sila galing, pag once nakapunta na kayo sa bansa na yan, hindi din madali mga loves, oy. Ating mga lulutuin, the shrimp is still frozen. Grabe ang init mga guys. Pati sasakyan ko umiiyak. Umiiyak yung sasakyan ko. Sana hindi mabuak yung ating itlog na. Alam nyo, gutom din ako ng guys. Pero, late na para I think panihapon ko na ito, dinner na ba? Kasi nga, na, 12 o'clock na. Hi mga loves! So ngayon, nandito na ako sa bahay. Kanina pa ako, nakakain na ako mga loves. Nagluto ako ng, I don't know if you can see me, nagluto ako ng nilagang baka. Nagsinabawan ako mga loves. So kaya hindi ko na na-film, na lang ako. So, yun lang yung ganap ko ngayong araw. So, wala masyadong no. Og sabaw sa baka, ang baka ni Adiri Pirting Gahia. So, yun, no. Meron ako nakita dito kaninang umaga ng ating string beans. Nagbunga na. Pero bago niyan, kunin natin itong kamatis bago ito matagak, no. Kasi hinog-hinog na talaga siya. At itong ating string beans, ito yung pinakauna nating harvest. Kahit lang sila, 4 lang man ata ito. So, dito, 2. Dalawa sila. So, ngayon, at dun sa kabila, nahirapan naman ako. Ganito talaga pag mag-voice over mga loves, no, yung dila ko nagtudbaliskad. But anyway, so yun ang saya. Kahit ganito lang muna yung harvest natin, masaya naman ako mga loves, no, kasi talagang nagbunga naman din pala siya. At hindi ko talaga pwede itong mabinta kasi 2 lang 4, no. Hindi siya yung buo-buo katulad ng light green na string beans ba, ang dami talaga. So, yun lang. Yun, meron tayong na-harvest galing sa garden. Kinuha ko na siya mga loves para naman magamit natin, unang harvest natin. Unang string beans mga loves. So, ko lang siya, i-mix ko lang siya dito sa ating
sabaw, no? Unang harvest. Ang saya, di ba? So, ngayon, lutuin natin ito, mga loves. Bulalerts. Hindi siya bulalo, oy. Basta sabaw lang siya na baka. Yun lang. Huwag natin tawaging bulalo. Ang gulay po natin is called bulala. Grabe yung coloring nila, mga loves. You know, I don't know. Lahat na lang may coloring. So, this is very obvious na may coloring siya kasi yung totoong karne po nito is may pagka, yung ganito ba? So, wala na tayong magawa, kundi yun na siya. So, yun. Anuhin ko lang ito, hugasan. And then, basta lang may sabaw tayo at lasang karning baka, yun lang. Kung na-notice niyo mga loves, hindi na ako nagpo-pork. Kasi I try to avoid, no? Pero hindi ko sinasabi na hindi ako kumakain ng karning baboy. Pero, yun na, nice slow down. So ngayon pinaboil ko siya, no, para mawala yung mga mga dirty minded diyan, katulad na yung people diyan, ibang tao. So kinuha ko siya, so wag natin masyadong para naman makuha yung mga chemical kung ano nilagay sa beef na ito. So ngayon okay na siya. So ang gagawin natin is i-drain and then i-wash. So ito na siya, no. Ito yung ginagamit ko, mga loves, kasi po talagang gustong-gusto ko 'yan. So ngayon, yan na siya, no. Wala na siya yung mga buo-buo na dumi or ano. Red onion yung ilagay natin kasi po yun yung gusto kong gawin. Ito, lagyan ko to siya. Alam nyo bakit? Masarap kasi ito, mga loves. Atsal. Kaysa yung bell pepper nila dito, yung atsal nila dito is sobrang laki. Parang iba yung lasa. Pero ito talaga manamis-namis. Ilagay natin ang ating karne. Alam nyo, kuminsan, kapag magnilaga ako ng baka, kailangan kong tumingin sa YouTube. Alam nyo bakit? Ito realidad, hindi ako nagpa-pretend na marunong talaga ako magluto. Ang naalam ko lang na niluluto is yung mga simple. So ito naman is, kakaiba naman. Lagyan natin ng asin. Asin, mga loves. Tinapon ko yung aking yung pink na salt, tinapon ko siya, mga loves. Sabi ko sarili ko, itapon nga natin ito, guys. Kasi ang dami kong naririnig. Tayo, no, kapag may mga sumikat na mga asin o mga kahit anong gamit o kahit anong mga pagkain, tudo din tayo, suporta, tudo tayo, bili, no? Kasi hindi natin alam kung saan talaga nanggaling at anong epekto sa katawan. Okay na yan. Sabaw! Higop na tagsabaw. Ito lang siya, mga loves. Basta kay may sabaw, karne at gulay. Ito talaga yung pinakaano ko. Masaya ako kapag may sabaw. Yan. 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 At yan. Of course, maraming corn. Lagay natin ang string beans kasi gusto ko overcook. Gusto ko kasi lutong-luto siya, no? Ayaw ko ng crunchy ng klaseng ito. Gusto ko luto siya. At pabayaan natin siya dyang maluto, mga loves. Ang daming sabaw, 'di ba? Pabayaan natin siya hanggang magkonti na lang yung sabaw niya para naman lutong-luto ang ating karne. Yung sobrang tender na siya. Ako kasi hindi ako mahilig maglagay ng mga yung parang yan siya, yung parang tuyo man ata suka. Yung yun siya, yung patis. Hindi ako mahilig maglagay ng patis. Kasi wala patis-patis, mga loves. Another chemical na naman tayo. Huwag na. Yan, okay na ito, sabaw, no? And then lutuin lang natin siya ng matagal para talagang lutong-luto ang ating gulay. Mukaw na sagtag sabaw, sabaw sa gulay,
og sabaw sa baka. Ang baka ni adiri pirting gahia. Hello mga loves, so tapos na yung ating nilagang baka or nilawoy na baka. Ganun lang, simple lang siya, oh. So yun, tapos na. Masarap naman siya, no? Hindi naman siya pangit ang lasa. No, kain talaga tayo nito. Ito na yung gawain natin, no? Kain. Magmukbang ako, guys, mag-live ako, so kaya dito lang tayo, no? So, salamat pala sa inyong panonood sa aking mga pagluluto-luto dito, ganon. So, salamat kaayong daghan-daghan, no? So, gusto ko gulay. So, tinabunan ko ito mga loves kasi every time na magluto ako dito ng Filipino food, no? Ang mga langaw talaga, no? Magkabuang gidawon sila pasok dito sa loob ng bahay. So, kaya masasabi ko talaga, pati mga langaw dito sa Amerika, gusto talaga nila itong mga Filipino food. Kasi every time na magluto ako ng American food, mga simpleng American food ba, hindi man sila papasok. Papasok lang sila dito kapag ito yung mga niluluto ko. Ay, kaloka talaga kayo.